Meron tayong isang buong manok at malinis na siya. So, babad natin siya ng Worcestershire sauce. And then, maglagay din tayo ng kaunting asin. Lagyan din natin ng lemon or calamansi. Tapos, ilagay lang natin yung balat sa gilid. Maglagay din tayo dyan ng loya. Ayan, i-massage lang natin yung manok para kumapit yung sauce niya. Tapos, maglagay din tayo ng seasoning. At saka, soy sauce. And then, maglagay ulit tayo ng garlic powder. Saka, i-massage din natin ulit siya. Para naman kumapit yung mga lasa na pinaglalagay natin. Pagkatapos natin yung ibabad, so ating takpan ng cling wrap at i-marinate natin ng 30 minutes or overnight. Dito naman maglagay tayo dito ng ipahid natin sa manok. Yung rosemary, oregano, marjoram, black pepper. So yan. Yan ang ilalagay natin doon sa chicken na marinate natin. So after 1 hour, ayan, nakababad na siya. So ilagay natin dyan sa ating paglalagyan. Ayan, nakababad na siya. Ilalagay na natin yung ating ginawa kanina. Ayan, ipahid natin dyan sa katawan ng ating manok. Ayan, sarap po yan, mabango. Ayan, ipahid lang natin yan. Ayan na siya. I-massage lang din natin siya. Tapos, dito ilalagay natin sa ating pang-bake na tray. Ayan. At maglalagay din tayo dito ng butter. Para hindi naman mag-dry yung ating chicken. Tapos, nagpainit na ako ng 10 minutes dito sa aking oven. So, nakalagay na din siya doon ng roast chicken. Ayan. Hintayin lang natin siya ng 45 minutes. So, yung init ng ating bake is nasa 180 degrees Celsius. And after 15 minutes, ganyan na ang kulay niya. Nakakatakam na siya tingnan. Ayan na. At ating i-check. At ating nilabas natin at ibaliktarin natin siya. So, ipahid muna natin yung oil ng butter dyan sa katawan ng chicken. Tsaka baliktarin natin siya at i-bake natin siya ulit ng 10 minutes. Para magpantay naman yung kulay niya. Ayan, nakabake siya. Ayan na. Ayan, at ready na din ang ating chicken. Luto na. At dito naman, magluluto tayo ng gulay. So, maglalagay tayo ng butter.
lalagay natin yung potato or patatas. Lulutuin lang natin ng ilang oras hanggang sa lumambot. So mahina lang po yung apoy. And then yung tira natin kaninang ginawang pamahid sa chicken, so inilalagay natin dyan. Ilalagay tayo ng kunting asin. Ayan, mahina lang apoy para hindi masunog agad yung ating patatas. Then maglagay tayo ng konting seasoning. Lagay din natin yung ating Baguio beans. And then half cook lang yung ating pagkaluto ng ating gulay para may partner yung chicken natin. Ayan na ang ating roasted chicken with gulay.